Shout out pala ako kay kay Ate Ging Sanchez na palaging nangunguha ng lumboy. Ayan Ate Ging. Areho, daming lumboy Dates. Wow. Yan. So papunta po ako doon sa guys, sa tindahan, bibili ng malutong ulam hapunan. Tara guys, samahan niyo ako sa sa tindahan, bibili ng ulam. Alis dyan, Ming! Ayan. Ito pa yung namin guys, exit door. Wow! Ayan. Hirap ilak. Kaliit naman ng susi Ako po. Ayan, nalak na. Ayan guys, ito po yung itsura ng aming likuran guys. Wow! Ayan. Malinis po yan guys kasi itong kabilang bahay na yan, may yan sila, may houseboy. Yan yung naglilinis. Tingnan nyo guys may may kamuting kahoy, may balanghoy. Yan, balanghoy. Tapos may pakita ako sa inyo guys, ang daming mangga. Ayan guys ang daming mangga guys. Kung sa iba na yan guys, ninanakaw na yan. Hindi lang kasi Makati yung kamay ko guys, kaya hindi ako nangunguha dyan. Wow! Baka may barang yan Di natin alam. Ayan guys, mayroon din malunggay. Fresh na fresh guys. Ayan batang bata pa. Sarap yan ihalo sa tinula, tsaka sa gata. Ayan. Malapit lang po ako dito sa guys, sa tindahan. Marami kasing tindahan dito. Ito pala yung guys ito yung dates tree. Kung alam nyo, kung nakakain na kayo ng dates, yan po yan. Yan po yung dates. Ayan may maliliit na bunga. Ayan. Ayan, ganito po yung dates. Ayan mura siya kuan guys. Murag lumboy ba? Lumboy. Ayan. Ganyan yung dates. Ito po yung lugar namin dito guys. Ayan. Uy, sasakyan. Ito guys, pakita ko sa inyo Ayan hinog na siya, Rico. Ayan guys hinog na. Daming dates. Lumboy. Sobrang ganda po guys yan. Yan yung dates. Bahay pala to ng kapitbahay namin. Mayroon din guys pomegranate. Ayan, pomegranate. Ayan guys may mangga din, mangga. Ang daming prutas yung kapitbahay namin Mayroon din silang lemon. Ayan. Lemon yan guys. Ayan meron pang. Anong tawag sa inyo nito guys? Ang tawag dito guys, dates. Ayan. Balaktirin ko yung camera guys kasi meron akong isa shout out. So papunta po ako doon sa guys, sa tindahan, bibili ng malutong ulam hapunan. Ayan maraming dates dito guys. Kasi siya ngayon season, kaya namumunga siya kahit maliit pa na puno. Katulad nito
Ayan oh. Maliit pa na puno. Madami ng bunga. Hitik na hitik sa bunga guys. Mamayang alas 9 dito, ano na po siya, lockdown, bawal mag drive, bawal lumabas. Kasi tawag nito, curfew po siya, curfew. Ayan, so naglalakad po ako ngayon papunta doon sa tindahan. Yan po, diyan sa kabila. Yan yung tindahan. Ayan. Mag-mask ako kasi delikado, nakakatakot. Kasi di natin alam yung mga nasa salamuhan natin ba. Guys, tingnan nyo, may baha doon sa kabila. Ayan oh. Oh, ito po yung plug ng guys, plug ng Uman. Ganito. Grabe, ang daming tubig. Ayan oh. Kasi kagabi guys, ang lakas ng ulan, lakas ng hangin. Kaya siguro pamulan nung kagabi. Meron kasing kagabi sandstorm. Pagkatapos nun, umulan ng malakas. Ayun daming tubig. Hindi ka makadaan yan. Sasakyan lang ang pwedeng dumaan yan. So ayan, dito na ako sa labas ng tindahan. Bibili na lang siguro ako ng manok. Dubuhin natin. Hi brother, how are you? Ayan, so nandito na po tayo sa loob ng tindahan. Titingin tayo dun sa may frozen items kung anong meron. Ayan. Oh, ito pala. Ito guys, manok. Ilan ba? Ayan, dalawa na lang. Bili natin. Para pang stock yung isa. Dati maliit lang tong tindahan na to. Unti-unti ay palaki ng palaki ba. Kasi ang dami kasing namimili dito na mga tao guys sa tindahan na to. Ayan. Ayan si Kabayan. Kamusta? Shoutout sa vlog Oh, sige. Shoutout pala dyan sa si si Renz. Ayan, Kabayan. Ayan. Babayad na po ako. Ayan guys, sorry. Dati kasi guys, maliit lang tong tindahan na to. Tapos biglang nilakihan. Ng extension. Kasi malakas kasi siya. Daming namimili dito ng daming customer ba. Ito yung mayari Boss, how are you boss? Hi. Say hi to my vlog in YouTube. Yeah, I will put this one in YouTube. How much? Tutorial 200. Okay. Please take tutorial 200 here please brother. Ayan. I'll take 3 real, no? Yeah, that's take. Then give me the change. Ayan. So yun lang yung nabili natin ngayon. Dalawang manok. Yung mga kasi pangsangkap meron na dun sa bahay. I need to buy this? How much? 30. Okay. Please. Ayan. Saglitan lang tayo dito guys. Hindi kasi ako mahilig lumalabas guys. Hindi ako mahilig lumalabas pag ganito. Pagka importante lang. Ayan. Bilis ng araw. Ayan hapon na naman. Oh my god. So nakabili po ako ng dalawang manok pangulam ngayon. Actually hindi lang ngayon pati bukas kasi ang gagawin ko nito adobo.
Ayan, para init-initin na lang. Dito magandang magandang tumira dito kasi malapit siya sa grocery store at saka barber shop, restaurant, ganyan. Kasi ang lugar talaga na tinitirahan ko doon sa Kurom ang tawag nun, malayo dito kasi nandun yung accommodation namin. Pagka halimbawa di off ako, walang pasok, ganyan, dito ako sa bahay ng aking partner. Pero mas gusto ko dito kumpara doon sa aming accommodation kasi sa aming accommodation, guys, napaka boring. Siya, malaking building, para siyang ospital ba, tapos malayo pa sa actually malapit siya sa tindahan. Kaso kailangan mong tumawid ba sa highway pag gusto mong bumili ng mga grocery, pagkain, ganyan. Nakakatakot. Ang bilis pa naman magpatakbo ng mga tao dito. Kaya gustong-gusto ko dito, itong lugar na to, kasi sobrang lapit lang ng mga bilihan. Tapos ang dami pating tao ba, matao siya, ganyan. Kadalasan mga Pilipino, ganyan. Kaya hindi siya boring. Ayan. Malapit na tayo. Aray ko. Mabigat pala to eh. Ayan guys, daming mangga Ayan guys. Kung sa Pilipinas pa yan, wala na. Ubos na yan. Hindi pa hindi pa matigas yung buto, wala na. Ubos na, tanggal na, ninanakaw na. Kinukuha na ng kapitbahay. Dito kasi takot mga tao magnakaw guys, kasi puputulin yung daliri. Depende sa ninakaw. Kung malaki yung ninakaw, putulin yung buong kamay. Pag maliit lang yung penalty, daliri lang puputulin. Ayan. Bubuksan ko muna to. Itong padlock na maliit na padlock. Pero ang hirap buksan, oy. Ayan mahirap man, di man pasok yung susi. Ayun. ayun, natanggal na. Ayan. Aray ko. Woo! So, ayan. Rating na tayo. Nandito na tayo sa bahay. Saglit lang, ilalak ko muna yun guys, ilalak ko muna. Ayan. Ayan guys, yung mga sinampay ko. Naglaba ako kanina ba. Wala kasi akong magawa eh. Kaya naglinis ako dito. Ayan, dilig ako ng mga tanim kong gulay. Tapos nagwawalis ng konti dito sa paligid. Ayan. Winawalis ko yan guys. Every hapon. Yan, dito na tayo sa kusina ba. Ito pala yung kusina dito. Ayan. Dito ako dito ako nag-edit ng mga videos, ganyan. Pag nanonood ako ng movies, ayan. Okay guys, patayin ko muna yung music, baka ma-copyright tayo dito. Ayan, okay. So, yun na yun guys, magluto muna ako ng hapunan. Babalikan ko kayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung bago kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Ricardo Buholano po, sa YouTube. Ayan guys. At maraming salamat at saka ingat kayong lahat dyan. Babalikan ko kayo mamaya. Okay? Bye-bye!